Momshie, narito ulit tayo sa probinsya ng Nueva Ecija. Magluluto tayo ngayon ng sarili nating andoks. Ito. I-marinate muna natin siya sa kalamansi, bawang sibuyas. Nilagyan ko siya ng luya para medyo mawala yung lansa. Then, tinali ko yung paa para hindi siya makalipad. So yung bawang sibuyas, nilagay ko sa loob. Ito marami siya. So ito may mga buo-buo pang sibuyas. Ang tanglad eh. Ito na lang yung dahon ng sili, tapos may sili. Para maalis lang yung oyster sauce. Babad natin siya sa oyster sauce. Mga 30 minutes natin siya ibabad. Tapos saka natin siya ituturbo sa kaserola. Tuturo ko sa inyo paano magturbo sa kaserola. Mga momshie, dahil wala tayong aluminum foil, mas magandang balutin na lang natin siya sa dahon ng saging. Yan. Balutin siya na bago natin siya ituturbo. Lalagyan po natin siya ng isang basong tubig. Tapos iluluto natin siya sa uling. Hanggang sa mga isang oras. Malapot na natin siya. One eternity.